Hi guys! So yan ang outfit ko for New Year. So ito siya, yung parang pants lang siya na soft. Yan, tapos top lang siya, tapos tinakin ko lang yung front. Tsaka I left the back. Oh, bumababa siya. But yeah, tapos magsusuot lang ako ng white shoes. Yan, pupunta ako sa friend ko for New Year. Ito yung pa-makeup ko. So yan, my eyebrows. Yung mascara ko is from Lancome, yung Dull Eyes ba yun? And I put a little bit, not a little bit, a lot of blush on. Konting foundation lang dito lang sa cheek ko. Hindi ako naglagay all over the place. Kasi dito konti. A bit realistic and a bit smoky eyes. Yan. At pupunta ako sa aking friend kasi inimbitan niya ako for dinner. So ito yung daan sa kanila. Nakayan. Hindi masyadong marami kaya sa Pinas, but it's alright. It's okay. Pretty. Parang itong side na to tipid sila sa sa lights. Pero yung side na yon, yung bongga sa lights. Ayan. Ito nagtitipid sila sa lights. Here go. Medyo madilim. Kaya yan. Cute me. Siguro mga 15 minutes walk sa house ng friend ko. Dito, parang yung mga tao, prefer nila yung lumabas pag New Year, yung lumabas ng late pag Christmas. Kaya, yeah. May mga post na may mga lights. Yung ibang post naman, walang lights. It's dark. But I love it. I don't really mind walking kasi safe siya na lugar na maglakad ka. So walking. We'll update you pag malapit na ako. I'm still walking. Look at me. My shadow. Isn't it crazy? Parang si yung parang Harry Potter siya. Ganito siya pag gabi. Tapos yung mga normal lights lang. Kasi ikot tayo sa kanto. Oop. Tingnan nyo yung nila. Yung post nila. Pwede ka maglagay ng letter dito kapag may stamp na. Dito kasi hindi sila honest sila sa mga letters nila. Pwede mo lang ilagay doon. Kaya please. Oh, nasa friend ko. Wala silang lights dito. Nagtitipid din mga tao dito. So ito, ate. What is this? Kalimot mo po eh. Oh, nakalimot sa. Ito is chicken barbecue, te. Oh, okay. It's special kasi. What is this? Lumpia? And then this one, te. Empanada. Leche flan. Chocolates. There you go. Fried chicken, of course. My prosecco, ube. I don't know what is that. Prawns. What is that? Coleslaw. Salmon. Basically, it's nice. Look, people. It's so yummy. I'm here. Look at the face. Okay. Look, that's my friend Angelia. Say hi, babe. Hi, everyone. And by the way, my YouTube video yung anak ni Atilia at saka ilagay ko siya somewhere here. Kaya, Happy New Year to all. Murag daghan. Look. Murag daghan. Ang Atilia, Bisaya pod. Other friends ko.
naglalakad ako sa town. Yan yung mga pa-lights nila dito sa town. Yan. Yan yung mga Christmas lights nila. Yan. More lights. Yan yung Christmas tree sa middle, guys. Yan. Yan o. There's another lights in like walking. Yan yung Christmas lights niya. There you go. Car. Ito yung ibang Christmas lights. Diba? Pretty siya. Ito yung ibang Christmas lights. So it's like every corner may Christmas lights siya. Pero sa town siya. Ayan. Doon ako naglakad. Diyan.